3rd. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos marhay na banggi mga kasurong! Unang nag-ingay sa probinsya ng Albay, nag-create ng clamor sa Camarines Sur, mas naging happy ang mga taga Camarines Norte. At ngayon, you are about to witness the battle for third dito sa Happy Island Province ng Catanduanes. Ito ang inyong inaabangang Ako Bicol Cup, hatid sa inyo ng ating pangmalakasang congressman, Kong Saldeco, at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Opo, bago ang very exciting na Game 2 sa Ribansa sa Isla de Ako Bicol Cup Catanduanes Best of 3 Championship Series ay kailangan muna nating madetermina kung sino sa pagitan ng Virac at ng Bato ang hihiranging second runner-up sa ating liga. Both teams vied for a championship slot pero parehas silang nagkulang para magkapwesto. Pero patuloy pa rin ang laban at sino nga ba sa dalawang kupunan na ito ang mag-uuwi ng 100,000 pesos bilang premyo sa ating battle for third. Ako po si Kapa Morgan, kasama ang birthday boy na si Wadi John Bachelier. Magandang hapon sa iyo, partner. Magandang hapon, Kapa Morgan, and maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aming liga. Laban ng Virac versus Bato para sa ating battle for third. Yun na nga, nabanggit mo, partner, na tumataginting na 100,000 pesos. Tama. Ang may uwi ng mananalo sa gabing ito. At tayo ay patuloy na magsa-celebrate ng iyong birthday. Mamaya tayo dyan. Siyempre, may mga bisita tayo, partner, na nalaman ko may mga bisitang darating dito to witness our battle for third. And siyempre, ang ating Game 2 ng ating Best of 3 Championship Series between San Andres versus Viga. Yan ang mga aabangan ng ating mga kasorog na nanonood sa atin online and yung mga nandito mismo sa loob ng ating punong-puno na Virac Sports Center. Well, mga kasorog, hindi na namin ito patatagalin. Pakinggan na natin ang tinig ni Mr. JV Salvedar. Good afternoon, Bicolacha! This is your day 14 of Ako Bicol Cup Catanduanes. Brought to you by Congressman Saldeco at ng Ako Bicol Parties. Katabang na kasunod pa. We welcome you everyone inside of the Rock Sports Congress for our battle for the turkey between Team Battle versus Team Virac. And for the first five of Team Battle, Chelsea number 15, point guard, Brooks Marcos. Wearing jersey number 9, shooting guard, Raymond Avila. Wearing jersey number 13, small forward, guard Arate. Wearing jersey number 24, power forward, Ian Tulay. And wearing jersey number 1, center, John Neil Capena. Head coach for team, Bato versus Sean Molina. Mr. Noli Sarmiento. And for the Sussers of Team Virac, wearing jersey number 10, point guard, Ashabra Santo. Wearing jersey number 8, shooting guard, Jake Esponte. Wearing jersey number 24, small forward, J.R. Sarmiento. Wearing jersey number 5, lower forward, Kirmal David. And wearing jersey number 69, center, Jonathan Balayon. Head coach for Team Virac versus Sudbury Abrasaldo. And for the officials for this movie, crew chief Minayo Sena, upper 1, Joey Reedy, and upper 2, CJ Sanchez. This is Ako Bicol Cup Catanduanes Clinton. Yes, magandang gabi. Muling nagbabalik ang Ako Bicol Cup Catanduanes. Siyempre, hatid sa inyo ni Congressman Saldeco at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Welcome sa ating Battle for Third, Virac versus Bato. Ayan, unang nakabuslo ang mga taga-Virac with Sarmiento. Yes, partner, I've noticed underman itong Bato side with just 6 players, I guess. Dahil yun na nga, wala kanilang mga reinforcements na si Owen Edenilla and Aymar Sabayo. We'll see what will be the game plan itong Bato pagdating sa larong ito. Oo, although
grabe partner. As early as first quarter, wala pang isang minuto ang nakalipas sa ating laro. Dalawang 3-point bomb kaagad ang pinukol ng bawat kupunan. Tama. And this is a statement for Team Virac. Yes. Talagang they are here. They mean business Yes, sa laro ito. Yes, tama ka dyan. They mean business dahil nandito pa na yan. Speaking of business, nandito pa ang kanilang reinforcements si Jonathan Balyon powering his way. And he was called for an offensive foul. Medyo nagising si Ternate ng konti doon sa bangga ni Jonathan Balyon. Grabe yung bangga, partner. Talagang magigising ka doon. Kahit hindi ka tulog, talagang gigisingin ka ng banggang yun ni Jonathan Balyon. Yes, Jonathan Balyon commits his first personal foul. And yan, medyo talagang nayanig ang katawang lupa nito si Ternate. Ternate with the ball. Gives the ball to Brooks Huevos. Avila again for 3. In and out. Rebound. Balyon. Maganda yung looks na yun mula sa 3-point country kay Avila, kaya lang di lang pumasok yung tira. Yan na si Manlangit with a hook pass. Turnover. Tulay. 3 against 1. Attacking. Balyon. Block ang tira. Mukhang kinakalawang itong si Tulay. Yes, partner. tama. Yan na si Manlangit with the Euro. Drops it off to number 10 na si Abrasaldo with an easy 2. Yan lang yung sinasabi mo na si Abrasaldo, yung parang madalang na ipapasok or naglalaro. Yes, yung mga seldom used players natin ngayon. Medyo binigyan ng minuto dahil ito na huling laro ng bawat kupunan. So at least this is the chance ng mga seldom used players na pakita kung ano ng talent na meron sila. Tama. And sa susunod na leg, malamang talaga dito magbabase ang ating mga coaches sa kanilang last performance. Yan na si Traqueña, misses the shot. Avila again with a scoop shot. No good. Sayang yung tira yun ni Avila. Tapos lang ng konti. Yes, yan na si Ash. Drops it up to Mande. Jake. And he was fouled. And he will troop to the free throw line. Oo, ito yung kauna-unahang pagkakataon dito sa ating game na kung saan ang isang player ay titira sa free throw line. Yes, partner. First free throw, tinira ni Jake Esmande. Mintis nga lang yan, partner. Pansin ko kagad, halos wala na rin maupuan ang ibang mga nanonood dito sa ating venue, partner. This is just a battle for third, pero punong-puno na ang Virac Sports Complex. Tama. And again, ang nakataya po dito ay 100,000 pesos Yes, sa mananalo. 100,000 pesos sa no joke, partner, dahil sa ibang liga, yun na yung champion prize. So, Tama. right now, yan na si Ash. Lobs it up to Sarmiento. Misses the shot. Yan na. Traqueña. Dribbling the ball. Binigay kay Avila. Top of the key. Trey. Kaboom! And that's Yes, yan ang pangalawang 3-point pangalawang bomb. 3-point bomb nitong si Avila. Yes, tama ka dyan. Pangalawa, alam naman natin talagang napaka-accurate ni Avila pagdating sa 3-point bomb. Ayan na. Esmande misses the shot. Avila grabs the board. Avila rushing, stops and pops for 3. Sapal. Ang inabot dito pero si Tulay. Using the left hand is Ternate. Ay, may naglalamay. Both teams pala may Ternate players yan. So, kalaban. Di natin alam kung how they related to each other. Kaya tanong natin mamaya sa ating mga writers. Ayan na si Balyon powering his way. Double team. And he was fouled by number 1 na si Johnny Traqueña. Oo, medyo yung help defense na yun ay nag-cause ng foul para dito kay John Hill Traqueña. That's his first personal foul. Ayan na si Avila. Steals the ball. Traqueña against Ash. Powering his way and na-foul siya. Ngayon nasa free throw line itong si Ash. John Hill Traqueña. Traqueña. So bumawi ka agad sa partner after being called for a foul. Ngayon naman may chance na makabawi. At ayan na nga. Bawing-bawi siya dyan sa unang tira niya mula sa free throw line. Pangalawang tira, pasok pa rin yan. Yes. 2 for 2 on the part of Johnny Traqueña. And the score is 7-12 in favor of Bato. At ang dali ng oras, nasa 5-minute mark na tayo. And Jake Esmande attacked
the basket Foul with a one. at will. Pero again, he was fouled on his way to the basket. Yes, pero hindi niya nakita si Asha Abrasaldo kanina na very open sa corner and he opted to take the shot and now he's in the free throw line. Makes his first free throw itong si Jake Esmande, one of the reliables dito pagdating sa Virac. During their last outing nung do or die semifinals, medyo hindi siya nagamit and right now he has a chance to redeem himself na talaga makatulong sa scoring dito sa Virac side. Oo, bilang a starter dito sa koponan ng Virac. Yes, meron tayong substitution. Pinasok si number 18, ang the fast-breaking guy na si Nestor Balmadrid Jr. is inserted. Ayan na si Brooks Huevos for 3. Ayan, Nothing but the bottom of the net. unang 3-point shot made ditong si Brooks Huevos. Esmande recovers the ball. Cross-court pass dito kay Sarmiento. Medyo napalakas. Oh, Another medyo turnover. malakas at mataas yung pasang yon. At medyo may depensa pa kaya hindi masyadong clear para kay Sarmiento to catch that pass mula kay Esmande. Yes, right now pinasok na. The ageless one. Herwin Tabuso is now in the lineup. What a give and go play. Huevos, short jumper. Pasok yan. That's a good play mula sa koponan ng Bato. And nakakalamang po sila. 17 ang kanilang score kontra sa 9 ng Virac. And mayroon ng 5 puntos itong si Brooks Huevos. Talagang is Balyon. What a sorry miss, partner. Malabya yung tira ni Balyon. Yes, yan si Bal Madrid against Sarmiento. No good. Rebound by Kierman Langit. Pasok na si Kierman Langit and si Tabuso for Team Virac. Yes, this time siniguro na ni Jonathan Balyon na he will make that easy one using the glass, and the score is 11-7. Steam in favor of Bato. What a shot partner. Pero That's nikis a yan. sorry miss. Abrasaldo fakes. Umangat. Pasok yan. Ayan ang fourth pointer nitong si Abrasaldo. Huevos looks at the clock. Defended by Ash Abrasaldo. Yan na si Avila attacking. Binigay kay Bal Madrid and scores for 2. Maganda yung play. Tulay to Bal Madrid. Yun naman talaga dapat. Movement without the ball. Kaya even though wala sa'yo bola, you have to move para naman yung mga open teammates talaga ilolocate ka niyan for sure. Tama. And that's what they have to do since kulang nga sila sa larong ito. Pero what a smooth move mula kay Ash Abrasaldo. Kasing smooth ng pangalan niya ka pa. Oo. Huevos taking Virac to school. Tulay. Top of the key three. Kaboom! That's the first field goal of Ian Tulay. Substitution. Kaya si Tabuso hindi niya nagustuhan yung huling sequence na yun dahil tinulak daw siya nitong si Brooks Huevos. Hindi nadala ating mga referees. And right now, Oo, medyo sa tingin doon ni Tabuso merong konting tulak noon. Kaya ganun ang kanyang reaction. 40 seconds to shoot. 3 minutes and 21 seconds remaining sa ating sa ating first quarter. yan ang Tabuso. Grabe naman yung partner. Iniwasan. Sabay tingnan. Almost the same shot he attempted a while ago. Kaya lang yung una mintes. Samantalang itong pangalawa, meron pang end one. Yes, partner. We have a timeout. Tinawag ang Team Bato. And now the score is 17-22. Oo, nakakalabang pa rin po ang mga taga-Bato. And I hope magtuloy-tuloy yung ganitong laruan ng koponan ng Bato. Although sabi mo nga kanina, outmanned sila dahil wala talaga yung mga key players nila, yung mga kanilang imports na sina Uwe Medinilla and Aymar Sabayo, as wala na dito sa kanilang tabi or sa kanilang bench. Kaya they have to double their effort to beat this Virac team. Yes, tama ka dyan. Itong Virac squad naman talagang very intact. Kumbaga halos lahat nandyan. And even Ryan Regalado
is in the lineup right now. And for sure talaga yung Virac, very disappointed sila. Dahil nga usually sila talaga ang lumalaban dito sa championship. And naungusan sila ng San Andres noong kanilang do or die semifinals match. Kaya sigurado tayong babawi yan dito sa ating battle for third. Kaya lang mukhang hindi rin naman papayag itong kupunan ng bato. Hindi sila magiging basta-basta na lang kahit nga sila ay outman dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. Pero hindi natin alam kung hanggang kailan ang isusustain itong mga taga-bato. Ayan si Bal Madrid. Nakaapak sa ating baseline. Another turnover. Possession will go to Team Virac. Ayan na, very steady point guard ng Virac na si Lai Francisco. And pinasok na rin ang nandiyan na pala ang mga shock troopers itong Virac right now. Ayan na, pinasok si Jam Rasal, scoring his 2 points sa ilalim. And partner, I've noticed itong si Buencempo, Rasal, Lai Francisco, and Docor once inserted in the lineup talagang gumagawa sila. Tama, dahil sila yung talagang nasa unang What squad. Sana, pero naagaw. Ayan na si Tabuso, fakes. What a shot, partner! And right now, after that wonderful shot na binitawan ni Herwin Tabuso, meron tayong report galing sa ating nagbabalik na si Miss Jessamine Navales. Jessamine, magandang gabi. Take it away. Ayan, maraming salamat Kapa Morgan and Coach John. It's so nice to be back here at courtside. So kaya naman magandang gabi Katanduanes. So we are live here at Virac Sports Complex. Sa kasalukuyan nga, both teams started the game with good starting points. Sa kabila nga yan ng lack of players of Team Bato. Agad nga silang nagpakitang gilas at nagpaulan ng mga shooting points, having a strong defense and a good communication. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach John and Kapamord. Ayan, maraming salamat, Miss Jessamine Navales. Medyo malayo pa ang pinanggalingan ni Jessamine. Malayo pa to. Galing pa sa Iriga, no? Yes, sila si Buebos with a turnover. Sayang, good intention sana, but poor execution on that play. And right now, we have a substitution. Pinasok si number 25 na si Alexander Evangelista. Pinalitan tong si Ian Tulay. I guess talagang kailangan nila bigyan ng pahinga itong si Ian Tulay dahil siya lang ata ang lone big man na nakita ko. Kakailanganin sila or kakailanganin itong si Ian Tulay mamaya down the stretch. Ayan na si Lai Francisco binigay sa two-way player na si Buencempo. Ayan na, Francisco with a floater. Automatic. Nice shot. 1:18 po ang natitira sa ating relo para sa ating first quarter. Yes, the score is 26-22 in favor of Virac. What a shot by PJ Docor. Pati si Docor nagti-3 points na, partner. Yes, partner. I've noticed kanina, sabi niya, bago rin sapatos niya, partner. Kaya maganda maglaro. Yan si Lai Francisco. Buencempo, directing traffic, binigay. Tabuso, open for three. No good. Evangelista with the board. 46 seconds remaining for the first one. Avila hesitates, loses the ball. Yan na si Docor. Tabuso, 3 against 1. Tabuso. Grabe, partner. Parang hindi 43 years old, partner, ang Tabuso. Parang 23 lang, ha. Kaya nga, partner. Ayan na si Brooks Bebos. Momentarily loses the ball, but there is Avila to save the day for Team Bato. Papaimbestigahan natin yung Erwin Tabuso na yan kung talagang nagsasabi siya ng totoo. Ayan na si Lai Francisco. The shot clock is off. Buencempo gives the ball to Docor. Naagaw. Bal Madrid. Huevos. Fakes. Fall away jumper. That's a beautiful move mula kay Brooks Huevos. Grabe. And that ends our first quarter with a score of 29-28. After that shot ni Brooks Huevos, lamang na po ang Team Bato ng 1 point. So, ayan. Ending the first quarter in fashion. Itong si Brooks Huevos para sa kupunan ng Bato. And again, sila na po ang nakakalamang dito ng isang puntos. As we take a look at some of the highlights nung nakaraang quarter. Yes, partner, I've noticed talagang very high scoring itong first quarter. Ito ba sinyales na wala masyadong depensa dahil
pareho silang disappointed dahil Oo. nga wala sila sa sana sabi na kami dapat ang nasa championship game na yan pero I guess yung team Virac talaga is the most talagang medyo heartbreaking talaga Yes. on the part of Virac team. Pero after that Hail Mary 3-point shot na binitawan ni Tikboy, they could have been in the finals for sure dahil talagang digdigan ang do-or-die semifinals nila. pero again, they have a chance here to win at least 100,000 pesos. Hindi na biro yung 100,000 Yes, pesos tama. para sa pagiging third placer dito sa ating liga. And of course, the honor, partner. Yes, yung honor. And alam mo partner, pasok sila sa ating qualifying para doon sa Champions League or sa Inter-Province partner dahil sabi ng ating mga bosses, top 4 daw ang kukunin. So pasok na sila. Francisco, what a pass! But a sorry miss, but there is again PJ Ducor cleaning up the miss and scoring for 2. Yes, Ducor doing the dirty work para sa Virac right now. Ayan na, Buevos again, misses the shot. Jump Rasal, outlets to Live Francisco, medyo napalakas. Malakas ang pasang yon for Live Francisco to catch. At pasadahan muna natin, partner, yung mga leading scorers natin sa nakaraang quarter. And para sa koponan ng Bato, it's Avila with 11 points. Sinunda naman ni Brooks with 7 points. Samantalang sa Virac, we have 9 ang kay, sino to? Hindi ko masyadong mabasa itong sulat niya. Basta si Tabuso, it's 7 points. Abrasaldo with 9 points. Yun. Yes, partner. Yun ang partner talagang ito. Kahit seldom used players dito sa Virac talaga nagko-contribute. Dahil nga, this is the chance for them to prove themselves na talaga makapasok pa sa susunod na leg natin. Dahil alam naman natin is Virac squad talagang maraming players. Pero sabi ni Brooks, Buevos for sure, may pwesto na ako next leg dito sa Team Bato. Tama, and maganda yung performance itong si Buevos magmula pa kaninang first quarter. Very confident siya in taking those kind of shots. And si Val Madrid attacks, loses the ball. And nangunguna. Ito si Patrick Buenchampo with the miss. Buevos slowly wasting clock, binigay dito. Val Madrid for 3. Short rebound by Lai Francisco. And what a pass. Dito kay Tabuso, papunta kay Patrick Buenchampo. Ito naman yung transition play ng mga taga-Virac. It is because nakukuha nila yung rebound. Kaya talagang when it comes to the fast break opportunities, mas malaki yung chance nila. And right now, nakakita ko, may pressure defense na ina-apply itong Virac. Right now, gusto nila talagang pagurin. At tuluyang ibangon siguro to. Dahil nga alam nila na meron lang 2 players ang nasa bench sila. So, kailangan pagurin. Ayan na si Jump Rasal again. Binigay ang pasa and save ng ating kaibigan na si Louie Darag. Muntik na namang makapasok yung bola sa camera natin. Yes, tama ka dyan. But that could have been another 2-pointer for Yes. Virac. Kung hindi lang medyo napalakas ni Rasal yung pasa. 2 beses mukhang maraming merienda ang kinain itong Jump Rasal dahil talagang malakas ang kanyang mga outlet pass ngayon. Pinasok na. A very steady and a veteran point guard na si Ryan Regalado who once played sa, sabi ng aking mga kulig-lig partner, once played for University of Manila Hawks. Oh, I see. Yes, yan na. Si Traqueña sa ilalim. No good. Yan na, Regalado. Makes his first rebound. At yan yung kanyang unang hawak sa bola, partner. Yan na si Tabuso with the spin. Kicks it out to Live Francisco. Binigay kay Buenchampo. Short jumper. Short on that. Buenchampo. And there you go. Na-foul itong si Herwin Tabuso and right now, he will troop sa ating 4.5 meter line. Grabe, maliit lang na mama itong si Buevos, pero kung maka-foul, akala mo mga nasa 6'5". Yun na partner, sabi niya, kung hindi ko daw pa-foulin si Herwin Tabuso ng ganong kalakas, malamang it could have been an easy 2 or baka may nasa end 1 pa yon. Tama. And right now, sabi ni Tabuso, kahit i-foul mo pa yan, ipapasok mo free throw line partner. And kung napansin mo partner yung build ng pangangatawan nitong 43-year-old, parang di ako makapaniwala
Na yun ang edad niya eh. Kaya nga magkakaroon tayo ng investigasyon. And, and partner, he guarded Tikboy Del Rosario during their last outing against San Andres, partner. Grabe. Kaya talagang hats off dito sa veteran point guard ng Virac. Right now, so far, itong si Ian Tulay, talagang medyo malamya yung kanyang inilalaro. Magmula Yes. pa nung sa yung sa semis. Yes, tama ka. Avila. Yes, tama ka dyan. Medyo hindi maganda nagiging performance itong si Ian Tulay right now. Yan na si Tulay against the much smaller Francisco. Tulay, up and under. Tarnate. The shot clock is, yan na nga, sinasabi ko. Napunta na sila ng 24-second shot clock violation. Case of overpassing and medyo good defense din ang pinakita ng side ng Virac. Ayan na, pinasok na ang Oo. high-scoring guard na si Jeric Tarnate. Maganda yung depensa talaga, partner, na ipinakita doon ng Virac, causing Bato to overpass. Ayan na, Tarnate. Buen tempo, elbow jumper, automatic. And that's a good jumper on the part of Buenchempo. Ayan na si Tarnate. What a defense played by Ryan Regalado. Tulay against Benchempo. Shot clock is at 13. Laps it up to Traqueño sa ilalim. Good defense by Billy Docore. And the possession will remain dito sa Bato side. Oo. And they have 6 seconds to shoot dito sa possession na ito. Ayan na, Tarnate. Shoots the 3. Misses the shot. Ayan na si Evangelista. Tulay. Napalakas ang tira. Tabuso with the board. Tabuso is rushing. Tabuso. Teardrop, no good. Tarnate and Tabuso battling for the board. Ang bola mananatili dito Sa mga sa mga taga-Virac. naka-blue. Substitution. So papasok itong si Sarmiento, or I mean si Tabuso, Tabuso. papalitan ng kanyang Ang kanyang kuya. Magpinsan ata itong dalawang to eh. minsan, yan si Jay Docore. And yun na nga, nakaw play itong Virac on that inbound play. And right now, this is the biggest lead so far Yes. ng Team Virac at 11 points, so 42-31. I guess medyo nanamlay talaga ang opensa ngayon dahil I guess yun na nga, kulang ng tao, medyo pagod na. What a spin by Traqueña. Intis ang tira. Outlet pass, Tarnate sa ilalim and scores for 2. Last ay foul. Kadalasan sa mga ganong tira ni Tarnate, he misses. Pero this time talagang he made sure na maipapasok niya yung tirang yon at mayroon pang end one. Yes, after that shot, may foul. Medyo gandang pasa din kay Ryan Regalado. Ayan na si Tarnate with the swag mala Delante West. Oo. And right now, the score is 31-44 in favor of Virac. And We have 4 minutes and 50 seconds sa ating relo. And again, ito pong Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. This is just the battle for third, mga kasurog. You may be wondering, bakit hindi naman San Andres, bakit hindi naman Viga ang nandyan? It's because this is the battle for third. Mamaya pa po ang susunod dito, ang ating Game 2 ng ating finals. And again, kasama niyo po si Kapa Morgan with Wadi Jan Bachelier. yes, magandang gabi. Kaya the name is Wadijan Bachiller at your service, bringing you Bato versus Virac. An exciting battle for third for sure. And ikaw nga ni Kapa Morgan, ang mananalo dito ay magwawagi ng tumataginting ng 100,000 pesos. Atid siyempre sa inyo ni Congressman Saldico at ng Bicol Party List. And siyempre si Congressman Jill Bongolon. Oo. And ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera kasama ang kanyang kapatid na si Boss Ino Rivera. Magandang gabi sa inyo lahat. Si Boss Kretz D, batiin din natin. At ang iba pang mga kasama sa committee.
Ayan, at merong foul na naman na Graded by PJ nakita yung mga referees natin. First personal foul, first team foul. Yes, that is the first team foul ng Virac dito sa ating second quarter. Grabe partner, with 4 minutes na lang nalabi. That is the first foul pa lang ng Virac. Kita mo naman kung gaano kaingat sila mag-foul and mag-depensa na maganda. Ayan na si Tama. Tarnate against Ryan Regalado. Misses the shot. Another Dokor. good defense there for Team Virac. Ayan na naman si Ternate with the undergoal stab. Alaho yung tirang yun eh. Yes, and a good find din dito Oo. kay PJ Dokor. I guess nakakadalawa siyang pasa and Long passes, ano? After a rebound. Defensive rebound. gumanti din si Traqueña papunta dito kay Avila. And Ayun na naman ang long pass ni Dokor. what a fake, yan Tarnate attacks. What a pass kay Buenchempo sa ilalim. No good. Traqueña with the board. Hindi pa na natin nakikitang pumukol sa behind the arc itong si Tarnate for Virac. And Evangelista guarded by the pesky si Tabuso. Stolen by Tarnate. Ayun na yung foot race. Tabuso. Tarnate is open. He can shoot that, man. Bang! And yun na, narinig ata ako ni Tarnate. That's his first three-pointer of the ball game, and that's his first attempt, if I'm not mistaken. And coming off the bench, he has 7 points na ngayon, partner. Grabe. Grabe, no? Spark off the bench. Wala pa nga siyang 3 minuto, 2 minuto, partner. Meron na siyang 7 puntos kagad. Oo, ganun na talaga kaganda yung meron kang isang Jeric Tarnate sa koponan. Although nung last outing nila sa semis, medyo hindi rin nakapag-contribute in scoring itong mamang ito. Pero ganun pa man, malaking factor siya dito sa koponan ng Virac. Yes, after that miss ni Ryan Regalado, natawagan ng foul itong si PJ Dokor. And meron tayong substitution. Si Sarmiento ipapasok in replace of PJ Dokor. Pinasok na ulit si Kerman Langit. And I guess gusto ng Virac to end our first half with a strong finish. Kaya pinasok agad ang kanilang mga key players. And right now, Huevos is guarded by kapareho ng mabilis, partner. Oo. Kaya tingnan natin if Brooks Huevos can capitalize dito sa possession na ito. Huevos dancing. Huevos fakes. Binigay kay Balmadrid, 4-3. Sobra. Ryan Regalado. Ahead is Tarnate. And he has 9 points, partner. So maganda rin nung nakita agad ni Regalado na si Tarnate nasa unahan na for that finish. Ayan na si Huevos again, guarded by Tabuso. Balmadrid, open. Nasobrahan ng tira. Rebound by Ryan Regalado. Ayun na naman ang long pass. And Tarnate is in double figures right now, partner. Oo. What a second quarter dito kay Jeric Tarnate. Scoring all of his 11 points dito 11 points. sa ating second quarter. And right now the score is 54-33. Biggest lead so far. Traqueña powering his way against Manlangit. No good. Nakuha ni Traqueña pero nakita ng ating mga referees na tinulak niya ang kanyang defender. And possession will go to Team Virac. And ito na naman, may pagkakataon na madagdagan pa itong 11 kalamangan ng mga taga-Virac. Good pass. Sarmiento, what a pass dito kay Kerman Langit. Sayang, mintis lang yung tira. Huevos, and he was fouled by Tabuso. While trying to cross. Eh, na-foul itong si Huevos ni Jake Tabuso. Yes, right now, meron na lang tayong 58 seconds sa ating first half. And si Tulay, he's a bit struggling pa, partner, ngayon sa larong ito. I guess nakascore na ba, partner, si nakascore na ba ito, partner, si Tulay? I guess wala pa atang score ito si Tulay. I guess meron na. I guess isang field goal pa lang. Field goal pa lang. Tarnate misses the shot and bola mapupunta dito
tumama sa paa yung bola sa mga taga-Bira, kaya nasa mga taga-Bato ngayon ang bola. And meron tayong turnover, nakaapak ata sa linya. Turnover 3, Iraq score. Sayang yung pagkakataon na yun for Bato. Yes, kasi alam naman natin talagang humahabol sila ngayon. And 4 seconds remaining. kailangan nilang iwasan ng mga ganong klaseng turnovers. Yan na si Regalado. Cross court dito kay Tabuso. Kicks it out, Ryan Regalado. Corner 3, kabog! Ayan, he can shoot those kind of shots mula sa corner. Yes, yan na si Tulay. The shot clock is off 30 seconds remaining. against Sarmiento. Natawagan ng foul itong si number 24 na si Sarmiento. Na-foul niya rin ang number 24 na si Ian Tulay. JR Sarmiento. Hindi ko nakikita kay Ian Tulay yung killer instinct on the early games nila dito sa ating liga, dito sa last couple of games na kung saan talagang I don't know kung talagang nag-struggle siya o talagang kulang lang sa motivation. I don't know. Yes, partner, I guess. Yun na nga, we'll see sa ating second half kung talagang malay natin, partner. Medyo Magbago ang ihip ng hangin para kay Ian Tulay. Pero facing lang siya dahil alam niya kulang sila ng tao. So, Tama. right now, the score is 56-37 in favor of Iraq. Ryan Regalado with the ball. Humihingi ng isolation. 6 seconds. Looks at the clock. Regalado stops and pops for 3. Irons it. Regalado recovers. And that ends our first half with a score of 56-37 in favor of Iraq. Meron pa sana pagkakataon doon si Regalado to shoot, kaya lang hindi na kinaya ng oras natin. At ayan, nagtapos po yung ating first half with Virac leading 56 to 37 naman ang kupunan ng Bato. And kami po ni Wally Jan Bansolier ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Long trip! Pasok! Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, malakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pounds, di namin alintana masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo, walang uwi na, nakayuko na magnay-atay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa basikulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing, lahat ibinigay. Terminado puro dress, huwag lang sumaglay. Simula pa kay bata, basketball na ang daro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, tinawa ko angas nyo. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Galingan nyo, yung mga cheerer. Pwede kayong mag-cheer ng mga players natin yun. I-check nyo naman kung makilala nyo to. Oo nga. Sino yung mga supporters si Kuya? Mga kaibigan na ito, palakpakan nyo naman. Ay, Kuya, tumagilid ko yung bola, sayang. Ito, sino yung supporter si Kuya naka-brown? Ay! Kulang pa. Sige, nakagat ka natin. Dapat kasi makakit niya kanina eh. Yun nga, sayang. Ito naman, sino yung supporter si Kuya na naka-jersey? Wala eh, ito na lang. Sige. Kaya Kuya ang naka-brown! Hindi natin sila alam eh. Sana makashoot na. Go, Kuya, concentrate. Sayang eh! Ito si Kuya makaswertehin dahil sa magandang cap na suot niya. Let's go! Ano naman? Ang galing Asan natin si eh. Kuya? Ano? Di ko
Sige, Lucky asan na charm. sila? Asan na yung mga nanalo? Dito na kayo sa... Sino kayo kuya? Dito, yan. Ano muna yung pangalan ninyo? Ito naman si kuya. Ano pangalan mo? Gerald. Oh, ano po ang kayo mo? Ayaw mo po, tukurin namin yan. Anong sasabihin niya sa Ako Bicol Cup? Thank you, ako Bicol Cup. Nakakamitis ka Tandones. Maraming salamat din sa inyo. How about you, kuya? Thank you ako Bicol Cup at salamat sa experience. Nice. Ayun. Eto, what? Yung ngiti ni kuya, kompleto pa. Kasi iba yung ngiti. Sayang. Ano gagawin mo sa 1K? Uy! Speechless na eh. Ano naman yung message mo sa Ako Bicol Cup dahil nanalo ka ng 1,000 pesos? Grabe yung, ang daming sinabi ko, salamat na. Ako, Beto. Salamat sa ako Bicol Cup. Ayun! Salamat na. Meron pa tayong ano, pag-game. Meron pa ako eh. Meron pa po. Meron pa saan? Or bibigyan pa natin ito ng suspense para mamaya ganado. Oo, mamaya parang gusto ko rin sumali. Gusto ko eh, kung pwede nga lang. Kaso, bawal. Bawal tayo. Kasi para sa mga taga-Catanduanes sa ating prize mamaya. Eto, may tanong ako sa lahat ng mga nandito sa loob ng Black Sports Complex. Sino yung gusto pa ng papremyo? Mahina, gusto ko marinig yung mga nasa stage. Gusto niyo ba? Ay, hindi na talaga eh. Ano sila energy? Dito, sa likod. Ikaw pa, try mo. Go. Sino ang gusto ng papremyo? Yun yung hinahanap natin. Dito naman, sino ang gusto sa inyo ng papremyo? Gusto mo mas malakas pa? Gusto niyo ba ng papremyo? Ayan! How about dito sa side na ito? Ay, gusto ko si Kuya. Dito ka, Kuya. Gusto mo ba? I love it! Yun yung power na Partner, gusto ko na yan. Kunin yun. Yung magaling niya. Sige, dito ka na. How about you, Kuya? Okay yun. Magbubunot kami ng dalawang maswerte. O, Jens, natin ito. Yung ulit ng take 1,000 pesos. Uy, swerte. Sa ulit. Pero wala akong hinahanap naman dito eh. Pero bago yan, lahat na po ba kayo merong hawak na ticket? Asan yung mga tickets ninyo? Pakitaas na yung may mga ticket! Ayun! Marami na dito. Wala sa inyo. Meron dyan? Siyempre, Ayan, meron meron. ka. Okay. Pa-check na lang ako ng mga numbers ng ticket nyo, okay? Dalawang maswerte na makakatanggap ng tig 1,000 pesos. Sige, pagkain natin to. Ikaw mo na, partner. Bigyan natin ito ng clue. 3 numbers. 3 numbers. Check mo. Check nyo! Numbers yan. 3 numbers so number 2. Ano yan? Tatlong numbers na eh. Sige, ulit natin. Number 2, 1. And number 6, 2, 1, 6. Okay, asan yung may hawak ng ticket? Ng 2, 1, 6. Ikaw? Ayun! Swerte ni Kuya! Eto, nagsalita ko yan eh. Tama ba? Baka kuya hindi ha? 2, 1, 6. Pag-check na yung partner. Pati, ay, check mo muna. 2, 1, 6. Oh, nanalo ako! Binigay sa akin. Ay, hindi wala. Akala ba ako na? Kuya, ayaw mo ba ng 1,000? Oh, gusto pala. Halika dito. Ayan, congratulations. Dun ka muna sa gitna. Ngayon naman! Ay, tatlong number din. Ito din. Oo. Gusto na yung mga 3 numbers. Oo, ano lang gusto nyo ng 1, 2, 3? Sige na. Charla, eto na! Sino kaya ang may hawak ng ticket na 4? 4 yung unang number. Pangalawang number, 3. Oh, galing ka kuya. Bakit ikaw na eh? Parang siya na. And last number,
taga-Birak. Taga-Birak? Oh, supporters well ng Birak eh. Part of the supporters. Asan yung mga taga-Birak? Taas ng energy. Ayan Yes, natin. syempre. O, sabi So, ko. ito na, nanalo ka ng 1,000 pesos. Bigay sa inyo ni Mami Sol sa likod mo. Syempre, nakakubigol ka. Wala ka ng ibang tanong. Yes. Siyempre, pumunta sila dito, di na sila hirap, nanalo pa ang mga swerte mo. Oo, bahala ka dyan. Ayan natin. Ano yung masasabi? Tanungin mo yung ano masasabi niya. Oo. Masasabi mo. Thank you, Lord. Uy, Jayden! Ano ang experience yan? Uy! Sa 1 month na mag-stay natin dito, wala kang sinabi, ha? Kuya, may question ako. May girlfriend ka ba? Wala. Wala, Dati. may boyfriend ka. Taken Taken for for granted. granted. Wala! Wala! Oh! Paano ba? Oh, ready! Wala pa kayong jowa. Matagal na bang wala kang jowa, kuya? Ilang months or taon na? Hello, Danica. Ganito. Oh, Direct makikiss cam na ulit. Pag nag-kiss kayo, tag 1,000 ulit. Dahil sa chick. kahit sa chicks lang. So, ibig sabihin, may 1 month na kayo, may pangalawa mag-girlfriend. Bakit? 2,000 pesos! Tag 1,000 ulit. Sa chicks lang. Oh, kiss cam. Direct. No. Brad, dapat ikaw ang mauna dyan. Okay lang? Okay lang daw. Kiss na! Sa chicks lang! Kuya, imagine, pumunta ka ng Parang Sports Complex, uuwi ka ng may 2,000 pesos! Yes, kung nangipin ka, iba! Paano kung si ate yung ano, coach pa? Mahina pala ang mga taga-Baras. Tingnan natin kung malakas ang taga-Birak. Yung babae na nakis. Babae na nakis. Sa kanya lang yung 2,000. Sa'yo lang. Oh, girl power! Kaya na. Ah, sige, cheer nyo. Dali. Cheer nyo. Cheer! Asan yung mga taga-Birak? Kaya ito na ang pagkakataon na hinihintay mo, ate. Ay, sabayan niyo ako! Bibilangan natin sila. Sige, 5 seconds lang. Oh, 10. At 10. Oo. Oh, ganito. Para lalong lumakas ang loob nyo. Magbibilang kami ulit ng 1, 2, 3. Kahit beso lang. Tag 2,000 kayong dalawa. So, all in all, magkakaroon kayo ng big 3,000 pesos. Galit na galit naman ang taga-Bato. Oh, ready? Ready? 1! One! Ang 2,000 courtesy ng ako Bicol Cup. And 2,000 kay Sir James, may-ari ng Lights and Sounds. Hindi ako nagkobra doon. Kuya, ay pinagpawisan si kuya ng bonggang-bongga. Kuya, ano masasabi mo? Ang dami niyo mga iuwi. Ano? Pang-kabuhayan showcase ang kapalit ng isang Beso. Beso. Ay, uy, whiskey naman. Once again, ang
Pumunta na lang dito, may premyo ka lang. Oo. Sino rin ba yung gusto ng 2,000? Sino gusto ng kiss? Kapapagod ka dito. Sana single, tas pag-uwi. Wala na, nag-break tayo. Ay, nako. Ano, coach? Meron pa kayong ipapagay? Mamaya naman. Suspense, mas mabigat mawin. Oo. Sige, ngayon. Nawalan ako ng energy kakasagaw kanina. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Let's start the second half of the game for the battle for turn. Ako Bicol Cup nagkakaroon sa Smoking. Kilis, tatawag na ako sa lupa. Balik tayo dito sa loob ng Virac Sports Center matapos ang very entertaining na halftime show natin, yung Kiss Cam. And nagbabalik po kami dito, Kapa Morgan and Coach Wadi Jan Batsilier sa laban ng Virac at ng Bato sa ating Battle for Third. At partner, pasadaan ko muna yung mga leading scorers natin dito sa ating ball game. For Virac, it's Ternate with 12 points. Sumunod dyan si Erwin Tabuso with 9 points. Samantalang sa Bato naman, 13 points itong si Raymart Avila at meron ding 9 points itong si Brooks Buebos. Yes, uli nang babalik nga laban ng Bato versus Virac sa ating Battle for Third dito sa ating first ever Ako Bicol Cup Catanduanes. Siyempre natin sa atin ni Congressman Saldico and ang Ako Bicol Party List katabang nakasurok pa yung kanina. And partner, that is a second 3-point bomb ni Tony Lai Francisco sa ating third quarter, and Virac means business right now, partner. Oo, they're leading by ilan na ba yan? 62-39. Talagang umaalago na ang kalamangan itong mga taga-Virac kontra sa Bato. And binawi na kaagad ni Ternate with a 3-point basket, pero yun pa rin ang napakabilis sa transition basket nitong Virac with the layup na galing kay PJ Ducor. And si Avila guarded by Brasaldo. Binigay dito kay Tulay. The shot clock is at 14. Tulay against Esmande. Tulay attacks, kicks it out. Avila fakes, attacks. What an awkward shot. Alahoy na tira. And he is thinking na tatawagan siya ng foul. So walang naitawag na foul. And possession mapupunta dito sa Virac. Esmande, Rainbow Country. No good. And bola mapupunta dito sa Bato side. Oo, talagang both teams nakascore naman sa pagpasok na dito sa ating second half. Almost 2 minutes gone by. Yes, what a pass by Brooks Buebos dito sa trailing na si Janiel Tragenia. And napakagandang execution that leads Bato to a 2 points. And Abrasaldo with the miss. Avila is ahead. Bounce pass. Brooks Buebos, nabitawan ng bola. Possession will go to Virac. Masyadong mahirap na para kay Buebos para saluhin yung bounce pass na yun mula kay Raymart Avila. Yes, tama ka dyan. And medyo nabaon na kasi siya doon, partner. Medyo nailalim na, so hindi siya nakarecover. And right now, Abrasaldo swings the ball to Esmande against the much smaller na si Brooks Buebos. Pero sabi ni PJ Ducor, Mintes and putback galing din dito kay PJ Ducor. Oo, cleaning up is his own miss.
I guess pagdating dito sa Bato, they have to hurry up dahil talagang lamang na partner itong Virac right now, and time is not on their side. Alam naman natin this is just the third quarter, pero dapat talagang pukpukin na ng Virac. And another turnover, partner. Hindi makakatulong tong turnovers na binibigay nitong mga taga-Bato. Ayan na nga, at nakikita na natin dito yung kakulangan ng tao ng kupunan ng Bato, na talagang pipito lang sila sa laban na ito. And right now, partner, meron tayong report galing sa ating nagbabalik din na courtside reporter na si Miss Carmela Hernandez. Carmela, take it away. Ayan, maraming salamat, Coach John. Nasa second half na nga tayo, mga kasurog. And as you can see, lamang na ang Team Virac tonight. Ayon sa Team Virac, they have to be consistent in their play and composure in this game para mas mapadali makuha ang victory and for them to secure this battle for third. Kaya mga kasurog, sit back and relax and enjoy this game. Kaya madami pang mainit ang labanan na magaganap ngayong gabi. That's the latest update. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter. Back to the pan. Yes, maraming salamat, Miss Carmela Hernandez. Nice to see you once again, Miss Carmela. Miss Chairwoman. Chairwoman. Ayan na, si Esmande. Honorable na rin yan si Carmela, kagaya mo, With the partner. board, yes. Yan na si Docor. Ito, si Abrasaldo. Talagang he is taking advantage yung minuto na binibigay sa kanya ng coaching staff. Quality minutes ang binibigay niya. Ayan na si Esmande. Abrasaldo is ahead. Tarnate with the defense, and there he goes. Back-to-back field goals for Abrasaldo. Yes, he has 5 points sa ating third quarter. Ian Tulay humihingi ng isolation against Esmande. Crosses over, in and out dribble, attacks, kicks it out. Tarnate 4-3, in and out. Traqueña with the board and scores for 2. Halos hindi na dinepensahan yun, Man Langit. He just lets it go. Yes, what a high scoring partner dito sa Virac with 71 points. What a spin by Manlangit. And naagaw ni Traqueña ang bola. 3 against 3. Traqueña fakes, kicks it out to Brooks Huevos. Shot clock is at 19. Huevos kicks it out. Avila 4-3. No good. The possession will go to Virac. Substitution. And papasok yung dalawa, Bal Madrid and Evangelista. Papalitan itong si Avila and si Huevos for Team Bato. Yes, right now the score is 71-48. And right now, partner, kita mo naman despite medyo lamang ang our referees are still talagang maganda pa rin yung tinatawag nila. And ang ating mga referees pa lang ngayon, partner, is sina Inday Orsenya, Joy Riley, and CJ Sanchez, ang ating mga buting referees. Tama, and mga dayo pa yan, magmula pa sila sa Camarines Sur. Yes, partner, tama ka dyan. Galing pa itong Camarines Sur, itong ating mga referees. And Francisco gives the ball to Esmande. And what a love pass dito kay Kerman Langit. Abrasaldo 4-3. Fishing expedition, and he was fouled. That's actually parang a dangerous foul on the part of Francisco. Foul number 25. And yun na nga. Or Evangelista rather. And talagang si Abrasaldo, partner, talagang pinapatunayan sa mga coaches niya na he has if he has a minutes talaga na binibigay, and definitely he will contribute sa Team Virac. Yun nga, every minute is worth it para dito kay Abrasaldo, para sa kupunan ng Virac. And ayan, pangatlong tira niya sa free throw, pasok pa rin yan, so perfect yung kanyang 3-point play after getting fouled mula sa corner. And again, the score is 74-50 in favor of Virac. Ayan na si Ian Tulay. Bounce it out to Traqueña. Medyo mababa ang basa. Abrasaldo. Outlet sana, kaso na huli ni Sarmiento ang bola. Sarmiento, Tulay sa ilalim with the fake. Follow away jumper. And talagang tinamaan ni Jump Rasal.
habang tumitira. Itong si Ian Tulay, and now he's the free throw line. Bago yung fall away ni Ian Tulay, nagkaroon na muna ng contact kaya he was called for that foul. Wala yung unang tira nitong si Ian Tulay. Yes, Ian Tulay is still struggling dito sa ating laro. I guess he is not on double digits. Kung baga, his usual numbers ay hindi itong araw na ito. So, pakaabangan natin baka sa fourth quarter kumamada isang Ian Tulay. Tama. 75-51 at 3 minutes and 58 seconds sa ating third quarter. Yan na si Tarnate. Binigay kay Bal Madrid. Hanks misses the shot. And Tulay with the board and the score. What a steal. And Bal Madrid against Francisco. Bal Madrid loses the ball. Tulay and Esmande battling for the board. Bal Madrid, top of the key, 3, short. He was wide open for that 3 pero kapos lang yung tira at napakamot na lang sa ulo itong si Nestor Bal Madrid. Yes, tama ka dyan. After bitawan niya yung tira, he knew that talagang hindi papasok ang yung tira. And right now, we have a timeout siguro na tinawag itong on the side of Iraq to talk things over dahil ganito ka-organize ang Team Iraq despite they had a lead pero talagang they managed to call a timeout siguro just to talk things over or kung ano pa man ang adjustments sila. Dito sa battle for third natin, partner, talagang makikita natin it's really obvious na itong Iraq yung talagang determined to get this one. Although nga galing sila sa heartbreak after vying for the championship slot at they failed, pero ganun pa man dito talagang determinado pa rin sila to get this win over Team Bato. And again, 100,000 pesos din po ang magiging premyo nito, mga kasurog. Yes, tama ka dyan. Tumataging tingin, 100,000 pesos. And Jeric Tarnate again is inserted in the lineup against medyo nabitawan ng bola. And the possession will go. And Tabuso and Evangelista. Ayan, Tabuso and Evangelista medyo nagkakairingan. And I guess nakita ng ating mga referees na medyo merong kiskisan. Ito ang maganda, partner. Kahit battle for third talaga, kumbaga may kiskisan. Talagang and warning for number 13, Jake Tabuso. Alexander Evangelista. Warning for technical for sportsmanlike behavior. Jake Tabuso has been warned by our referees. Tulay against grabe, partner, buying bodies. And dito sa taas, rinig na rinig yung salbukan ng dalawa. And kahit hindi mo marinig, talagang alam mo malakas yung impact ng mga bump na yon. And ito na, naisip siguro talaga ng Bato right now na if they want to catch up the lead, talagang kailangan nila maging aggressive. And I guess, yun na nga, it's a good sign na talagang lumalaban pa rin sila despite the big lead. Pero yeah, they're trailing by 22 points dito sa larong ito. And si Tulay, 1-on-1 against Tabuso. Shot clock is 4. Tarnate, running shot. No good. And hindi tumama sa ring ang bola. So it's a 24-second shot clock violation. Bola mapupunta sa Virac. Yan na si Tabuso, guarded by Evangelista. Two shifty guards battling each other. Tabuso with a drop pass. Gandang pasa. And na-foul itong si Japrasal. And now, he is in the free throw line. Good pass on the part of Tabuso. I think itong si Rasol was a bit surprised of that pass. Pero ganun pa man, nasa free throw line siya ngayon. Kaya lang mintis yung kanyang unang tira. And right now the score is 75-53 with 2 minutes and 44 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. Japrasal sinks the second free throw and para dagdagan ang kalamangan ng Virac.
It is now a 23-point lead. Yan na, Evangelista flies and scores! Plus the foul. Grabe, partner. Gutsy move on the part of Evangelista. If you can notice, partner, yung hesitation yun, partner, doon na iwan. Itong si Tabuso doon. After that, book! Yun, partner, ang sinasabi ko, iwan. Sabi niya kanina mo pa ako Tabuso kinukulit Sige nga. Ayan na si Umabol ka. Evangelista completes his 3-point play. And I guess decreasing the lead to 20 points only. And si Tabuso. Corner. That's an open shot. Tarnate. No good. Buenchempo with the board. Kisses off the glass for 2 points. Na-tempo na naman yun ni Buenchempo. Buenchempo na-miss yung tira ni Tarnate. Ayan na, Evangelista. 1-on-1 against Tabuso. Traqueña against Buenchempo with the spin. Fall away. No good. Traqueña tracks it out. Misses the glass. Tabuso ahead. Is Tarnate. Pero grabe yung hustle partner ni Buenchempo. That ball was almost taken away by Buenchempo sa kamay ni Bal Madrid. Kaya lang, ball went out of bounds, so it is still Batos basketball. Tama dyan, talagang hindi sumuko on that possession. Medyo nakulangan lang, nakapak lang sa linya. Kaya naging turnover. Yan na si Evangelista. Hesitation again. 1-on-1 against Tabuso. Tulay. Binigay kay Bal Madrid. The shot clock is at 9. Bal Madrid attacks. Double team. What pero, a shot, partner. Oo, nalusutan nyo yung dalawang defenders doon. Splitting his 2 defenders. And muntik na makascore with that knockout layup. And right now, nasa free throw lang itong si Bal Madrid Jr. And partner, during the elimination, napansin natin to partner na si Bal Madrid talaga is one of the leading scorers dito sa Bato. Tama. Dahil dun yung mga ginagawa niyang fast breaks, talagang coming off the bench to partner. Pero still, I guess, is scoring double digits pagdating dito sa kanyang kupunan. One of the steady point or guards ng Bato, and he's a very reliable guard talaga. Yes, tama ka dyan. Tama yung sinabi mong very steady dahil once he is inserted in the lineup, talagang pumupukol at umi-score itong player na ito. Hindi ka talaga bibiguin. Talagang magko-contribute siya sa offense. Yan si Tarnate. Fall away jumper. Grabe, partner. Very smooth. Oo, sabay kinasa yung barrel, partner. Yan ang si Evangelista. 1-on-1 against Tabuso. Nasa forma talaga yung tirang yun. Hesitation. Tulay. Shoots the 3. Misses the shot. Bal Madrid. What a cut by Tarnate. Nice find on the part of Bal Madrid. Yes, tama ka dyan. And that is a good movement without the ball. Buenchempo opens the 3 points. Attacks with the left hand. Layup na foul. Itong si Patrick Buenchempo. And mabalik tayo sa napakagandang tira nitong si Tarnate, partner. Yun ang kagandahan talaga. Even if wala sa yung bola, kailangan mong gumalaw. And alam mo naman, itong point guards ng Bato talagang they will locate their open teammates. That's actually an off-balance shot by Tarnate, pero talagang compose siya doon, kaya he made that shot. Kita natin na talagang very confident itong mamang ito taking that kind of shot in this game. Ayan na si Buenchempo. Misses the second free throw. Evangelista is guarded by Buenchempo. Behind the back dribble. Tarnate, what a pass kay Bal Madrid. Bal Madrid attacks using the glass. And merong foul, partner. Yes, tama ka dyan. And one thing I've noticed, napakatalino dito ang player na to. Alam naman natin na pwede niya nang itira dito. Na mas madali. Nakita niyo yung defender, so ginamit niya ang ring in order to protect yung tira. And right now, na-foul nga siya nitong si number 0 na si Jap Rasal. That's the advantage of having a creative shots. Meron kang mas malawak na artillery, kumbaga. Yes, yan na si Bal Madrid. Missing 2 free throws. Tabuso with the board. And we have 27 seconds remaining sa ating third quarter. Ayan na si Tabuso. Medyo mababa pa rin ang scoring output itong veteran na si Tabuso. Pero narinig ata ako, and I guess he was called for steps ng isang veteranong referee din
mula pa sa Camarines Sur. Maganda yung pinakita niya sa second quarter particularly, itong si Erwin Tabuso. 16 seconds remaining. And ayan, 16 seconds na lang meron tayo sa ating third quarter. Yan na si Tulay. Lab 0 to Traqueña. Fall away jumper. Pasok yan. 5 seconds remaining. Tabuso with the ball. Traqueña. Ternate. And naubusin sa ng oras. At yan po, nagtatapos yung ating third quarter action, ang ating battle for third between Virac, who's leading right now by 20 points against Bato, na meron namang 61 points. Again, ito po ang Ako Bicol Cup Catanduanes. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurog pa. And tama ka dyan, this is a tall order pagdating dito sa Bato dahil this lead is a big lead, a big margin for Virac. And so I guess kailangan nila mag-double time or double their effort para mabawasan ang kalamangan or even talagang give their 100% pagdating dito sa huling yugto. Pero alam naman natin itong Virac squad is a veteran squad. So talagang for sure talagang they will prevent this Bato squad na makalapit dito sa ating laro. And again, ang Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurog pa. And syempre si Congressman Jill Bongalon also who is watching right now. And syempre nakita ko na ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera is in the building right now. Nasa may official stable na yung ating commissioner kasama sina Press Chard and si Gretz D. Yes, and patiin din natin yung mga bossing natin sa IMBC or Infinity Media Broadcasting Company, kay Ma'am Ras, Ma'am Ras Loretta, and of course Sir RJ. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kasurog. And eto, pasadahan din natin yung ating mga naging leading scorer sa ating third quarter. Traqueña for Bato leading so far with 14 points, Avila with 13 and Tulay with 10 points. Abrasaldo with 17 leading Virac and Ternate with 14. Yes, tama ka dyan. Yun ang ating mga leading scorers. And partner, nag-chat ang ating buting bossing na si Boss Ino Rivera. And he is watching the game, ating battle for third. Happy viewing, Boss Ino. Yes, and nagabi sa'yo, Boss Ino. Sana nandito ka, pero alam ko may priorities pa. So talagang Boss Ino, happy viewing sa'yo. May pasalubong yan si Boss Ino. Siyempre. Sigurado yan. Boss Ino yan eh. Na si Francisco. Ahead to Manlangit. Francisco binigay. What a touch passing dito. And one thing I've noticed dito, partner, sa Virac talaga. Alam mo yung Virac talagang they're sharing the ball. Yun ang kagandahan. Siguro yun ang advantage, partner, na talagang matagal na kayo magkakakilala. Tama. Alam nyo na kung saan nakapwesto ang bawat isa. So talaga napakaganda tingnan ng isang veteranong kupunang Virac na ito. Talagang it seemed na talagang alam nila kung saan nakapwesto ang kanilang mga kakampi. Wenchempo missing the first free throw. Pasok yung pangalawa. And pa-shoutout daw sa Mikoy's Goliath Pizza na binigay sa atin from Sir John Carl Quinto. Maraming salamat po. Meron ba? Meron. Dahil partner, asan yan? nasa likod. maraming salamat sa pagbigay. And mga taga Mikoy's, magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat po. And yun na nga. Back-to-back baskets dito pagdating sa Bato. Ayan na si Abrasaldo. Hanks. And Gets fouled. Again, it's Abrasaldo is leading Virac in scoring right now with 17 points. Yes, partner. Yun ang sinasabi ko. This Abrasaldo guy is a talented one. So talagang right now he is leading Virac. Pero parang relax sa partner and very composed talagang. I guess sinabihan na siya ng coaches niya, nagagamitin kita today. So be ready. Pero dapat naman lahat ng mga players talaga, even
yung mga nasa dulo ng benches natin are always ready talaga. Dahil in any given day, in every night, kaya gagamitin sila. Tama ka dyan, partner. Kagaya nitong ni Avila, kahit lumabas at pumasok, talagang titirada dito sa 3-point shot. Kaya pasok. Ready siya to take those kind of shots. Yes, Alam niyang mataas yung percentage. Yes, yun si Sarmiento. Looks at the clock. Buenchempo attacking the baseline. Buenchempo with the reverse. Misses the shot. Avila controls the board. Evangelista. What a shot, partner. That's grabe yung hesitation ng partner. Maganda yung side step niya going to the basket. Well, number 1, Lai Francisco. First personal foul, first team foul. Pero Evangelista missing the first free throw. And ito si Evangelista is one of the lone bright spot dito pagdating sa bato. And kanina pa siya inaatake ang basket at wheel na si Lai Francisco, a steady point guard pagdating dito sa Virac. Francisco natapikan. Ayan na si Brooks Huevos. What a bounce pass. And what a finish on the part of Traqueña. Grabe talaga itong si Brooks Huevos. Pag talagang pinapasok ito, every time may nagkakaroon talaga. Yun na nga, partner. Parang siya yung spark ng sparker nitong ng kupunan ng bato. Every time na nasa loob siya, talagang nag-iiba yung tempo ng laro. Even if yung mga previous games talaga, partner, talagang sinasabi ko na talagang si Brooks Huevos, every time na pinapasok, may nangyayaring maganda. And right now, yan na si Traqueña with the spin. And ayan, galing na naman yung kay Brooks Huevos. Noticing itong si Traqueña na nasa high post at mayroong advantage. First personal foul, second team foul. 15 seconds to shoot. Yan na si Avila against Sarmiento. Avila may pick na galing kay Tulay. Avila with the fake, with the flyby. Shot clock is at 8. Tulay against Buenchempo. They have to shoot. Traqueña loses the ball. And nangunguna si Buenchempo. And scores for 2. Yan na nga. Ang nakascore, imbes na mga taga-Bato ay yung mga taga-Virac. Yes. Ayan na si Huevos against Lai Francisco. Huevos eyeball to eyeball. Shoots the 3. Napalakas. Manlangit with the board. Abrasaldo. Outlet to Sarmiento. Sarmiento. What a defense by Avila. Yan na si Buenchempo. That's a 2-on-2 situation pero nagwagi po ang mga taga-Bato. What a block by Kier Manlangit. Over dito kay Evangelista. And napakahaba talaga ng galamay nito si Kier Manlangit, partner. It's an 18-point lead by Virac kontra dito sa Bato at 6:23. Nalalabi po sa ating ball game. Again, this is just the battle for third and mamaya po after this, abangan nyo yung napaka-ingranding game 2 natin ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes Championship Series. Yes, tama dyan, partner. Game 2. Ano yung mga... And meron tayong report sa ating nagbabalik na si Miss Jessamine Navales. Jessa, anong atin dyan? Ayan, maraming salamat ka pa, Morgan and Coach John. Virac is on fire sa kabilang ngayon ng napakalamig na panahon dito sa Virac, Catanduanes. Mga kasurog, tuloy-tuloy na ngang umarangkada ang Virac for fourth and last quarter having a double-digit lead. However, may it be the last quarter for the team Bato despite of lack of players sa kadahilanan ngang may mga personal concerns ang iba sa kanilang mga players at hindi na rin nila pinaglaro ang iba sa kanilang mga imports. Pero napakarami pang posibleng mangyari. And mangyayari lang yan if they will keep their composure and strengthen their fighting spirit. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach Janin Kapa Morgan. Yan, maraming salamat, Miss Jessamine Navales. At yun na nga, talagang kulang na kulang itong mga taga-Bato. But still, they're fighting like they are a complete team right now. Yes, yun na nga.
They're fighting, still fighting despite the big lead dito ng Virac. And yun na, foul si Ian Tulay. Off to a pass sana doon kay Brooks Buebos. And right now, we are halfway nasa ating huling yugto with 5 minutes and 57 seconds remaining sa ating fourth quarter. The lead is at 18. And I guess, mathematically speaking, kaya pa naman nabuli yan na. Tama. But I guess kung gusto na talagang humabol and they have to double up pagdating dito sa opensa nila. And so far, hindi pa natin nakikita yung talagang will. Yan na si Lai Francisco, gives the ball to Abrasaldo. Shooting three, in and out. Good box out on the part of Avila. And na si Buebos against two defenders. Almost losing that ball. Open si Avila. Bang! What a shot. I guess that is the 4 3-point bomb na binabitawan nitong si Avila. Buti naman at hindi siya nagdalawang isip to take that shot. Yes, partner, yan Sarmiento. What a pass. Buenchampo with the fake. And the one. The hoop and the harm. And he has a chance to complete his 3-point play. After making that 3-point shot, he was guilty of a foul. I'm talking about Raymond Avila for Bato. Yes, yun ang sinasabi ng ating mga players dati. Sabi nga nila, partner, kung magfa-foul ka rin naman talaga, yung hindi na makaka-complete ng 3-point play. And that sequence medyo hindi. So medyo useless talaga yung foul na yon on the part of Raymond Avila. Pero on the case naman ng Patrick Buenchampo, alam naman natin malakas ang batang ito kaya talagang baka hindi lang ininda yung foul na binitawan. Avila with a long bomb. Mintis yan. Francisco gives the ball to Abrasaldo. 3 against 1. Loves it up to Patrick Buenchampo and scores for 2. Maganda yung unselfish play na ipinakita doon ni Abrasaldo. And ayan si Buebos. Crosses over. Buebos using the glass and scores for 2. And this backward tandem of Evangelista and Buebos is fun to watch, partner, kasi alam mo talagang pag may bola sila talagang may highlight na darating for sure. And si Buenchampo, yun na nga, mabalik tayo doon sa duo nitong Evangelista and Buebos during the elimination round. Talagang yung oohs and the ahs ng crowd pag ito ay may bola. So talaga doing wonders for Bato itong dalawang ito. Yes, not just only in scoring but pagdating sa depensa talagang parang mga batang nangaagaw ng candy to sa kasi pareha silang pesky defender. Yes, partner. And he can also score. So talagang this backward tandem of Buebos and Evangelista is way to go pagdating dito sa Bato. Pero sabi ni Abrasaldo, I can do that, pero a turnover and the possession will go to Team Bato. So talagang binigyan dito ng oras itong Abrasaldo, ano? Yes, partner. Oo, nag-giveaway na dito ang mga veterans si Ryan Regalado and Herwin Tabuso. Arnate, Traqueña, 4-3. Pasok yan! And right now, the time is 3:29 sa ating huling yugto. Kerman Langit at the baseline. Guarded by Traqueña. Binigay dito kay Abrasaldo. Shot clock is at 11. Abrasaldo hesitates. Kicks it out. Good ball movement. Sarmiento. Matic partner. Oh. That's a nice hit mula kay Sarmiento. And if you've noticed, partner, all of the players ng Virac touch the ball. So talagang this is a total team effort pagdating dito sa Virac. So it's a 14-point lead po mga kasurog para sa koponan ng Virac. Under 3 minutes na lang po tayo. 2:51 ang nalalabis sa ating relo. And that's the game clock. Yes, yan si Tabuso. Evangelista. Labas kay Patrick Buenchampo. Lob is in the air. And we are now nearing sa ating 2-minute mark or ang ating twilight zone. Yan na si Brooks Buebos. Hesitates. Binigay kay Bal Madrid and he was called for an offensive foul. Oo.
Kasi hinawi niya yung kanyang left Defensive foul arm, number 10. or left hand. Nestor Balmadi Jr. Second personal foul. So I guess talagang ibibigay na to ng bato sa mga taga-Virac itong pagiging second runner-up. Yes, tama ka dyan. I guess it's safe to say na talagang panalo na ang Virac dito. And hats off pa rin dito sa Team Bato. Led by Brooks Huevos. Yan si Ternate with a baseline jumper. And tama ka dyan. Kudos to dito. Bato squad. I guess isa rin to sa mga what ifs talaga. Oo. What if napaaga itong si Uwe Medinilla and Aymar Sabayo dito sa lineup. It could have been a powerhouse. What a floater. Alam mo, lahat ng mga teams na sumali dito na could have make it or made it to the finals, magdadalawang isip na sa susunod na nandito tayo for the second season. Mag-iisip na sila kung talaga bang papalakasin na natin yung team natin as early as possible or what. Yes, tama ka dyan. And syempre, I guess, if San Andres wins tonight, we have a champion and this is the last day of our tournament. So, partner, pasalamatan natin ang mga teams talaga na nag-participate. Maraming salamat sa inyo. And hopefully, see you sa next season for sure. Tama. And I'm sure nababalik sila much stronger para sa ating Season 2 ng Acau Bicol Cup Catanduanes. And again, mga kasurog, abangan niyo po yung ating Game 2 ng ating revansa sa Isla, the Acau Bicol Cup Best of 3 Championship Series will be happening in a few minutes from now after this game. Yes, partner. Is it win or go home for tonight, partner? We'll see if Tikboy will give his hometown San Andres a chip or babawi itong si James Ubalde for Vigas side. Tama. Sino nga ba ang uuwi ng mahimbing ang tulog mamayang gabi sa dalawang kupunan na yan? Right now, laban ng Bato versus Virac. And the front runners, yan na si Tulay against 4 defenders, partner. Grabe. Kaya nakasungkit siya ng foul doon. Foul number 5. And kudos din dito, partner, kay Ian Tulay from the start to elimination up to the semis, and right now sa third quarter talagang buhat ito. Oo. Dito. Isa sa mga pinakamagaling na gwardiya dito na local dito sa atin sa Catanduanes. Yes, tama ka dyan, partner. Itong si Ian Tulay. May stretch tayo dito na nakita natin isang laro. Talagang he is doing it all. Pagdating dito sa Bato, but fell short, and right now pang-apat lang sila sa ating liga, pero they qualified sa ating Champions League doon sa Interprovince. So abangan natin tong Team Bato for sure dahil magpapalakas din ito. Oo. For the Interprovince. Pero may dalawa pa tayong probinsya na dadaanan after this. Good evening. Shout out watching here in Ligao City. Itong si Almond. Sir Almond, maraming salamat. Long time no here. Yes. Almond Jimenez Lisa. Yes, shoutout po sa inyo lahat and salamat sa nanonood sa ating Facebook Live. Maraming salamat sa inyo. And we are now sa ating seconds to play ng ating huling yugto, Esmande. 1-on-1 against Sula, Esmande. Missing with the left hand. Yan na si Traqueña. Missing also. Battling for the rebound. Nagwagi itong si Manlangit. Abuso for 3. Dinagdagan pa yung Kalamangan. Ayan. 18 points na po ang Kalamangan itong mga taga-Virac as we go down the stretch. And right now we are just waiting sa ating final buzzer and the final score. And right now nakita ko si Coach Sidfrey Abrasaldo na huwag na tumira, I guess, to show some sportsmanship. At ayan, makikita na nga natin na yung dalawang teams kasalubungan na and shaking their hands. And I guess it's in the books. Nanalo ang Team Virac over Team Bato with a score of 101-86. Ayun po. At mamaya,
kung matutuloy yung awarding natin. Nakadepende yan sa San Andres kung mananalo na sila for the second time around sa ating I guess ngayon na ibibigay. Ayan. So ayan, ayan na nga si Coach Pao. Bit-bit niya na yung big check to award the 100,000 pesos na premyo para sa mga taga-Bato. So partner, talagang pagpasok pa lang ng dalawang teams kanina, ramdam ko na it's going to be Virac who will be winning this ball game. Dahil nga sa kulang yung koponan ng Bato, and yung Virac naman ay talagang full force. Hindi na nga masyadong ginamit itong si Jonathan Bailon. Sa second half, hindi na siya ipinasok eh. Yes, tama ka dyan. And right now, undermanned is Bato. But still, they fought hard dito sa ating battle for third. And kudos to them talagang. And thank you sa pag-participate sa ating liga. Oo. And so take a look at the Virac team. It's in the middle of the court right now, celebrating their win. And maybe their prize as the second runner-up dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Again, ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yes, tama dyan. Nakikita ko si Coach Ryan Regalado, who is one of the captains. Itong Virac talagang malapit sa ating mga players. And right now, nasa si Miss Danica sa baba and para sa ating awarding ceremonies. Pakinggan natin si Miss Danica. Maraming salamat, Ms. Danica Garcia. And of course, with the help of our Commissioner Lloyd Rivera, nandiyan din si Coach Pao Viñas. Yes, awarding. Napakasipag na sa aking kumpara si Coach Paulo Viñas. And right now, what a way to end the stint of Virac and Bato dito sa ating liga. And again, and what a way to start our championship series. The Game 2 ng ating Ribanza sa Isla. Ako Bicol Cup Catanduanes. Best of 3 championship series na matutunghayan nyo na in just a few minutes from now. It will be battled against San Andres and Viga. And right now, we're waiting sa ating kasurong best player of the ball game. And syempre, partner, ito na ang ating magkakataon na batiin ang ating mga kaibigan. Syempre, batiin ko ang aking nanay na hindi sumama na nasa bahay. Ma, hope you're watching, and aking mga relatives sa mother and father side, Bachiller and Ranyoso family. In-invite mo sana si mother mo. Oo, ayaw niya dahil natakot siya. And syempre, my brothers from Albay Basketball Community, magandang gabi sa inyo lahat. Ayan mga taga-ABC, hello, kamusta kayo?
And syempre pa, batiin natin lahat ng mga supporters natin dito sa Catanduanes. And lahat ng mga fans na nasa bahay lang ngayon na hindi na nakapasok dahil isinara na po natin yung ating main door dito sa ating sa Virac Sports Center. So as para ma-manage lang yung capacity itong structure natin, yung venue natin. And well, it's been an honor for me to be a part of another leg. Alright, dito sa Ako Bicol Cup. And this is our pang-ilan na ba? Pang-5 na to, no? Albay, of course, Camarines Sur, Camarines Norte, and pang-4 pa pala. Pang-4 lang pala. Pang-4. Pang-5, hopefully next year, I guess. Alam ko, niluluto na ang Sorsogon and Masbate. Oo. And after that stint, masok na tayo sa ating Champions League or Inter-Province. Yun ang napakagandang abangan nating partner. Tama. Pero excited din ako na makapunta sa Sorsogon and of course sa Masbate para sa mga legs na yan. So it will be happening next year na kasi nasa dulo na tayo ng 2023. And masaya dahil nagtapos tayo dito sa Happy Island ng Catanduanes. This is actually my first time dito sa islang ito at nagstay ako dito. Medyo matagal na din, more than 20 days na. Alam mo, partner, kwento ko lang, dahil sa Ako Bicol Cup, yung mga lugar na hindi ko pa napupuntahan, talaga napuntahan mo na. Galing tayo, sa Camp Sur talaga napunta na. Pero sa Camp Norte, partner, and dito. Ako din. Sa Happy Island, talagang first time, partner, and kahit nakakapagod yung biyahe, pero still, and right now, kasama na ni Miss Jessa May ang ating kasurog, player of the ball game. Miss Jessa, take it away. Ayan, maraming salamat, Coach John. And Kapa Morgan, now with me is the kasurog player of the game from Team Virac. Jersey number 12, Patrick Buentiempo with 20 points, 10 rebounds, and 2 assists. Ayan, congratulations for being our kasurog player of the game and for being officially hailed as second runner-up for Team Virac. So ayan, kamusta naman sa pakiramdam na naging parte ka ng history ng isa sa pinakamalaking basketball cup dito sa buong Bicol? Unang-una po gusto ko pong magpasalamat sa Panginoon dahil lahat po ng hirap namin at training na ginawa sa araw-araw para sa ligang ito ay nanalo po kami at bigyan kami ng chance ang makuha ang second runner-up sa Ako Bicol Cup. Unang-una, sunod po gusto ko pong magpasalamat sa Ako Bicol para sa binigay na oportunidad dito sa mga taga Catanduanes at maipakita namin ang aming galing at ang aming laro dito sa Catanduanes. Masaya po ako dahil nabigyan kami ng chance na maipakita ang basketball namin and na share namin sa iba ang abilidad namin sa paglalaro ng basketball. Ayan, job well done, Patrick. Ayan, bukod dyan, may gusto ka bang i-shoutout sa iyong mga kapamilya na nanonood ngayon? Gusto pong i-shoutout yung pamilya ko po na nanonood sa bahay, si mama at papa, yung kapatid ko po, si kuya, yung pamangkin ko at yung mga kabarangay ko po. At gusto ko pong batiin yung coach ko po sa UST Legazpi dating na ngayon nasa NCF na and Camsur Express, si Coach Momo, and sa coach ko po, si Coach Boy Dilo na sa UST Legazpi, yung director namin na mabuti at maganda, si Ma'am Princess Berdin, at yung mga tropa ko po na nanonood ngayon, si Renz, si John Patrick, si Chuday na nasa Batangas ngayon, ingat ka dyan bro, si Joshua, si Robin, si Marvin, si Nico, and si yung mga tropa ko na nanonood, yung fire officer, sina Milay, yun lang po, thank you. Wow, napakarami naman pala talaga ng supporters nitong si Patrick. Now mga kasurog, just sit back and relax dahil magkakaalaman na kung talagang maiuwi na nga ba ng San Andres ang kampyonato o babawi nga ba ang Team Viga. Kaya naman stay tuned dito sa Ribansa sa Isla Championship game between San Andres versus Viga.